anak ko, huminto ka sandali. O ikaw, kinakausap kita ngayon, hindi dahil sa nakataon lang, hindi dahil sa pagkakamali, kundi dahil piniling ang langit ang mismong sandaling ito para abutin ka. Huwag kang tumalikod, huwag kang magmadali. Ito ay hindi lamang isang mensahe sa iyong screen, hindi isa pang boses sa ingay-ngang iyong araw. Ito ay isang banal na pagdalaw. Ang langit mismo ay yumuyuko habang nakikinig ka. Narito ako at binabanggit ko ang iyong pangalan. Ang hangin sa paligid mo ay maaring tila tahimik, ngunit may mga anghel na nakatayo sa iyong tabi, nagmamasid, naghihintay, dala-dala ang aking presensya kung nasaan ka man. Anak ko, ito ang iyong sandali. Isang lunas ang ipinadala mula sa langit para sa iyo. Dumadaloy ito ngayon sa bawat salitang naririnig mo, sa bawat hiningang iyong ginagawa. Ito ay hindi isang pangako para sa hinaharap, ito ay isang katotohanan sa kasalukuyan. Ang aking kapangyarihan ay malapit, ang aking pag-ibig ay buhay, at ang aking kamay ay nakaabot sa iyo kahit ngayon. Narinig ko ang sigaw na hindi kailanman umalis sa iyong mga labi. Nakita ko ang tahimik na pagdurusa na walang ibang nakapansin. Naramdaman ko ang kabigatan na sumusunod sa iyo na parang anino at sinasabi ko sa iyo ngayon. Nagpadala ang langit ng lunas para sa iyong puso, iyong katawan, iyong kaluluwa at iyong buhay. Matagal kang naghintay ngang masagot, ngang matanda, ng pagbabago, ngunit ang sagot ay dumating na. Ako ang sagot, ako ang lunas. Ako ang kapayapaan na magpapagaling sa iyo kung saan hindi kaya ang medisina, kung saan bigo ang masalita, kung saan hindi nakatulong ang panahon. Hindi mo kailangang maintindihan ang lahat ng nangyayari. Buksan mo lang ang iyong puso at makinig. Huwag mong pagdudahan ang sandaling ito. Huwag mong sabihin sa iyong sarili, mga salita lamang ito. Ang aking nga salita ay buhay at dala nito ang kapangyarihan ng langit mismo. Ang liwanag ng aking presensya ay nasa paligid mo ngayon. Maari mong maramdaman ang init sa iyong balat, isang bigat na umaalis sa iyong dibdib, isang kapanatagan na nananahan sa iyong isipan. Hindi iyan imahinasyon, ako iyan. Hinahaplos ko ang iyong sakit, ginagalaw ang inaakala mong hindi na kailanman maghihilom. Anak ko, huwag kang lumayo rito, hayaan mong mangyari, hayaan mong kumilos ang langit. Ito ang iyong sandali at hindi ito mananatiling bukas magpakailanman. Masyado kang matagal na naglakad na may sakit na nakatago sa likod ng iyong ngiti. Lumaban ka sa mga laban na hindi nakita ng iba, nanalangin ng mga panalangin tila nahulog sa katahimikan. Nagdala na nga sugat na lalong bumibigat sa bawat araw na lumilipas. Nasaksihan ko ang lahat ng iyon. Hindi ako malayo. Naghihintay ako. Naghihintay sa sandaling ang iyong puso ay manahimik ng sapat upang muling maramdaman ang aking haplos. Ang sandaling iyon ay ngayon. Ang mamatang langit ay nakatuon sa iyo. Malapit ang maanghel, ang kanilang liwanag ay pumupuno sa espasyo sa paligid mo. Nakita nila ang iyong mga luha at dinala nila ang iyong pangalan sa harap ng aking trono. Hindi mo ba alam na ikaw ay mahalaga sa akin, na ang iyong buhay ay mas mahalaga kaysa sa lahat ng mga bituin na aking niliha sa pamamagitan ng salita? Kapag nasasaktan ka, nararamdaman iyong ng langit. Kapag umiyak ka, nakikinig ang langit. Kapag iniisip mong nag-iisa, napapaligiran ka ng aking presensya. Ako ang siyang nagpapakalma ng gabagyo sa isang salita. Ako ang siyang nagsalita ng liwanag sa kadiliman.
Ako ang humipo sa mga nasira at ginawa silang buo, at ako ay pareho pa rin ngayon tulad nun. Ang aking kamay ay hindi nawalan ng kapangyarihan. Ang aking pag-ibig ay hindi napagod. Ang aking puso ay hindi tumalikod sa iyo. Maring inisip mo na ako ay tahimik, ngunit nagsasalita ako sa bawat paksikat ng araw, sa bawat sandali ng awa na nagpapanatili sa iyong buhay, sa bawat maliit na biyaya na nagdala sa iyo noong akala mo ay hindi mo na kaya. Minamahal ko, pakinggan mo ako. Ito ay hindi lamang isa pang sandali. Ito ay isang itinakdang sandali. Itinakda itong langit. Ang parehong kamay na nakhlakay na makabituin sa kanilang khalaw ay naktakta ng sandalang ito sa harap mo. Huwag mong sabihin, makinig ako mamaya. Huwag mong sabihin, maghihintay ako ang mamaya. Ay maaring hindi dumating sa parehong paraan. Ang bintanang bukas ngayon ay hindi mananatiling bukas magpakailanman. Abutin mo, hawakan mo ang aking kamay. Ang pagaling na matagal mo nang inaasam ay dumadaloy sa aking nga daliri kahit ngayon nakikita ko ang sakit na sinubukang nakawin ang iyong lakas. Nakikita ko ang kalungkutan na sinubukang lunurin ang iyong kagalakan. Nakikita ko ang pagkakasala na bumubulong ng mga kasinungalingan sa iyong puso at nagsasalita ako sa bawat isa ngayon. Hindi ka mananalo. Anak ko, narito na ang lunas. Ang lunas ay hindi malayo na naghihintay sa isang malayong langit. Narito ito sa aking presensya, sa kapangyarihan ng aking pag-ibig na pumapalibot sa iyo kahit ngayon. Marami ka nang sinubukan upang ayusin ang sakit. Bumaling ka sa matao, sa maplano, sa malibangan, ngunit walang makahipo sa kaibuturan ng iyong sakit. Iyon ay dahil ang lunas na kailangan mo ay hindi matatakpuan sa mundong ito. Maaari lamang itong magmula sa akin. Ako ang manggagamot ng mapuso, ang tagapagpanumbalik ng mga kaluluwa, ang tagapagtahi ng manapunit ng buhay. Inaabot kita, hindi para humingi ng anuman mula sa iyo, kundi para ibigay sa iyo ang matagal mo ng inaasam. Huwag mong hayaang pigilan ka ang pagdududa. Huwag mong hayaang bumulong ang kahihiyan na hindi ka karapat-dapat. Ang aking dugo ay ibinuhos para sa iyo. Ang aking makamay ay tinusok para sa iyo. Pinayaran ko na ang halaga para sa iyong pagaling, iyong kapayapaan, iyong kalayaan. Hindi ka masyadong sira, hindi ka huli, hindi ka masyadong malayo. Ang aking pag-ibig ay tinatawid na ang distansya sa pagitan natin. Ang kailangan ko lang ay ang iyong Ang kailangan ko lang ay ang iyong pag-ipongang pananampalataya. Kahit ngayon, ang aking papuri ay tumataas kung ang iyong pagsamba ay hindi tumigil sa paghihintay. Anak ko, hawakan mo ang aking kamay ngayon. Maaring hindi mo ito makita ngang iyong mga mata, ngunit damhin mo ito ngang iyong espiritu. Ang parehong kamay na umabot kay Pedro noong siya ay lumulubog sa ilalim ng nga alon ay umaabot sa iyo ngayon. Huwag kang tumingin sa bagyo sa paligid mo. Huwag kang makinig sa matinig ng takot. Tumingin ka sa akin. Panatilihin mo ang iyong mga mata sa akin. Sa sandaling abutin mo, mararamdaman mo ito ang daloy ng buhay, ang paglaya sa sakit, ang kapayapaan na hindi may paliwanag. Ito ang lunas mula sa langit at ito ay para sa iyo. Hindi ko ito inaalok sa mundo, sa pangkalahatan. Inaalok ko ito sa iyo ng personal.
Tinatawag kita sa iyong pangalan. Hindi ito para sa iba. Ito ay para sa iyo. Matagal ka nang nahintay. Matagal ka nang nagtiis. Ang panahon ng walang katapusang pakikibaka ay nagtatapos na. Ang sandali ng pagaling ay narito na. Huwag mong hayaang lumipas. Huwag mong hayaang maglaho. Tanggapin mo ito ngayon habang bukas ang pinto ang langit. Makinig ka, minamahal ko. Ito ay isang banal na palitan. Habang inaabot mo ako sa pananampalataya, inaabot kita ng may kapangyarihan. Ang haplos langit ay hindi malayo, ito ay malapit. Ang aking presensya ay hindi isang pakiramdam, ito ay isang katotohanan. Hindi mo kailangang makita ako para malaman na narito ako. Malalaman mo sa kapayapaan na nagsisimulang manahan, sa init na kumakalat sa iyo, sa bigat na nagsisimulang umalis sa iyong mga balikat. Iyan ang aking pag-ibig na kumikilos. Kahit na naririnig mo ang masalitang ito, ang mata ni Kala ay napuputol. Nawawalan ng kapit ang takot, ang kawalan ng pag-asa ay natutunaw sa pag-asa, ang sakit na nagtagal ay nanghihina. Ang mga alaala na nagpahirap sa iyo ay nawawalan ng kapangyarihan. Hindi mo ito iniisip lamang. Ikaw ay pumapasok sa isang banal na pagtatagpo, isa na isinulat para sa iyo bago ka pa ipinanganak. Nahintay ang langit para sa sandaling ito at magagala ang langit kapag tinanggap mo ito. Huwag mong sabihin sa iyong sarili, hindi ako handa. Handa ka dahil handa ako. Huwag mong sabihin, siguro mamaya. Walang mamaya na tulad nito. Mayroon lamang ngayon. Ang ilok ng pagaling ay dumadaloy ngayon. Ang pinto ngang awa ay bukas ngayon. Ang mga anghel ay kumikilos ngayon. Ang lunas ay ipinadala na at dumadaan ito sa mismong sandaling ito. Iabot mo ang iyong kamay, buksan mo ang iyong puso at tanggapin ito. Anak ko, matagal na kitang pinapanot na nagdadala ng mapasaning masyadong mabigat, nagtatago ng masugat na masyadong malalim, lumalaban sa mga laban na masyadong mabangis. Ngunit hindi ka nakalimutan at hindi ka nag-isa. Ako ang nagdala sa iyo noong hindi mo na kayang maglakad. Ako ang bumulong ng pag-asa sa iyong espiritu noong malapit ka ng sumuko. At ako ang nagsasalita sa iyo ngayon na nagsasabing, tama na. Tama na ang pagdurusa. Tama na ang takot. Tama na ang pagkaantala. Dumating na ang isang lunas, hindi tahimik ang langit. Kumikilos ang langit, ang liwanag ay bumababa kahit ngayon pinupuno ang iyong espasyo, ang iyong puso, ang iyong katawan. Ang aking espiritu ay bumabalot sa iyo na parang isang kumot ng init. Maari mong maramdaman ang pag-usbong ngang maluha. Iyan ay simula ngang pagaling. Maaari mong maramdaman ang kapayapaan na bumabaha sa iyong dibdib. Iyan ay ang aking pag-ibig na nananahan kung saan dating nanirahan ang sakit. Maaari kang makaramdam ng isang katahimikan na hindi mo may paliwanag. Iyan ay ang langit na humahaplos sa lupa sa pamamagitan mo. Huwag kang matakot sa iyong nararamdaman. Huwag mong pagdudahan ang iyong nararamdaman. Ito ako. Ito ang iyong tagapagligtas, iyong manggagamot, iyong Panginoon. Ang parehong humipo sa bulak at sila ay nakakita, na nagsalita sa pilay at sila ay naglakad, na bumuhay sa patay, siya ay pareho at siya ay narito. Minamahal ko, hindi ako humihingi ng pagsisikap. Humihingi ako ngang pagsuko. Hindi ako humihingi ng perpektong masalita. Humihingi ako ngang bukas na puso. Hindi ako naghihintay
Napatunayan mo ang iyong sarili. Hinihiling ko sa iyo na maniwala na ikaw ay minamahal na, bumitaw ka, huminga, umabot. Hawakan mo ang aking kamay at damhin ang agos ng langit na dumadaloy sa iyo. Ang bintana ng sandaling ito ay bukas at ang langit ay bumubuhos dito. Huwag mong hayaang maksara ng hindi umaabot. Narito ako nakatayo sa tabi mo. Ang aking kamay ay nakaabot. Ang aking mga mata ay nasa iyo. Ang aking pag-ibig ay pumapaligid sa iyo. Hawakan mo ako, anak ko. Kunin mo ang ipinadala ng langit. Hindi ito ang katapusan ng iyong kwento. Ito ang simulan ng iyong pagaling. Narito na ang lunas at dala nito ang iyong pangalan. Tanggapin mo ito ngayon bago maksara ang sandaling ito magpakailanman. Anak ko, pakinggan mo ako ngayon ng may pusong bukas na bukas sapagkat ang langit ay nagsasalita ng malumanay ngunit malinaw. Isang lunas ang nailabas na mula sa itaas. Hindi ito darating sa malayong araw. Hindi ito naghihintay sa isang malayong pangako. Dumating na ito, naibuhos na ito sa lupa sa pamamagitan ng aking presensya, sa pamamagitan ng aking dugo, sa pamamagitan ng aking salita na patuloy na nagbibigay buhay sa lahat ng hinahawakan nito. Kung ano ang hinahanap ng iyong katawan, kung ano ang inaasam ng iyong isipan, kung ano ang isinisigaw ng iyong kaluluwa ay naipadala na. Hindi mo kailangang habulin ito, kailangan mo lamang itong tanggapin. Ang lunas na ito ay hindi limitado sa isang uri ng sakit. Hindi lamang ito para sa sakit na nagpapahina sa katawan kundi para sa pagod na nanahan ng malalim sa espiritu. Para ito sa mapusong nasira ng pagkawala, ng pagtataksil, ng pagkabigo. Para ito sa mga pamilyang nanlamig, sa mga tahanang naging mabigat sa katahimikan, sa mga isipang hindi mapakali dahil sa mga bagyong tila hindi natatapos. Para ito sa bawat kaluluwang nakakaramdam na nakalimutan. Para sa bawat pangarap na nalibing sa ilalim nga taon ngang sakit at paghihintay. Hindi naging bulag ang langit sa pagdurusa ngang aking mga anak. Bawat sigaw ay narinig, bawat sugat ay nakita, at ngayon ang pusoong ama ay kumilos ng may habag. Dumating ako minsan upang dalhin ang iyong sakit sa aking nga balikat, at muli akong dumarating ngayon sa pamamagitan ng aking espiritu upang dalhin ang kapangyarihang nagpapagaling nito. Hindi ako nagbago. Ang parehong makamay na humipo sa ketongin, ang parehong tinig na tumawag kay Lazaro mula sa kanyang libingan, ang parehong pag-ibig na tumakip sa makasalanan ay umaabot ngayon sa iyo. Ang lunas mula sa langit ay hindi isang bagay. Ito ay ako. Ako ang gamot para sa iyong kaluluwa. Ang aking pag-ibig ay ang balsamo na nag-ayos ng hindi kayang abutin ng iba. Ang aking kapatawaran ay ang paglilinis na nahuhugas ng bawat mansa ng pagsisisi. Ang aking kapayapaan ay ang kalmadong nagpapatigil sa bawat balisang pag-iisip. Ang aking espiritu ay ang hininga na nagpapasigla sa malugar sa loob mo na matagal ng tahimik. Ito ang lunas ng langit at dala nito ang aking pangalan. Nang ibigay ko ang aking buhay, nang bumaksak ang aking dugo sa lupa, nagdala ito ngang higit pa sa kapatawaran. Nagdala ito ngang pagaling. Nagdala ito ng pagpapanumbalik. Nagdala ito ng kapangyarihang gawing bago ang lahat ng bagay. Ang kapangyarihan ay patuloy na dumadaloy kahit ngayon. Hindi ito tumigil sa pagkilos. Naglalakbay ito sa mga pusongang mga naniniwala. Sa pamamagitan ng mga salita na pananampalataya na naumumula sa mga labi na nangangahas paring umasa. Ang krus ay hindi
isang sandaling natapos. Ito ay isang ilog na nagsimula. At ang ilog na iyon ay patuloy, paring dumadaloy, patungo sa iyo. Inuhugasan ang bawat sirang lugar, hinahaplos ang bawat peklat, nagdadala ng buhay kung saan dating may sakit lamang. Anak ko, huwag kang maghintay ng isa pang tanda. Huwag kang maghintay ng isa pang patunay. Ang lunas ay naipadala na. Tinanong mo, Panginoon, kailan mo ako pagagalingin? Kailan mo ibabalik ang nawala? At sinasabi ko sa iyo ngayon, narito na. Sa sandaling ibaling mo ang iyong puso sa akin. Sa sandaling ibulong mo ang aking pangalan. Sa pananampalataya, ang kapangyarihan ay nagsisimulang kumilos. Ang langit ay tumutugon hindi sa ingay, kundi sa paniniwala. Maraming nananalangin para sa paggaling, ngunit hindi kailanman binubuksan ang kanilang nga puso upang tanggapin ito. Nakatayo sila sa ilalim ng ulan ng biyaya, ngunit pinapanatili nilang nakasara ang kanilang mga kamay. Humihingi sila ng kapayapaan habang mahigpit na kumakapit sa takot. Humihingi sila ng kapatawaran habang tumatangging patawarin ang kanilang sarili. Gusto nila ang lunas, ngunit hindi nila hahayaang hawakan ko ang sugat. Ngunit ikaw, minamahal ko, huminto ka ng sapat upang makinig. Binuksan mo ang iyong espiritu sa aking mga salita at dahil diyan, ang langit ay kumikilos kahit ngayon. Ang mismong hangin sa paligid mo ay nagdadala ng halimuyak ng kabaguhan. Marahil ay naisip mo na ang lunas ay dapat dumating sa isang tiyak na anyo ng himala na makikita ng mundo, isang pagbabago na agaran at malinaw. Ngunit ang pagaling ng langit ay madalas na nagsisimula ng tahimik. Nagsisimula ito kapag ang bigat ay nagsisimulang umalis, kapag ang ngaluha na dating bumagsak sa sakit ay nagsisimulang bumagsak sa kapayapaan. Nagsisimula ito kapag napaktanto mo na ang takot na namuno sa iyong isipan ay hindi na nakatataklay na parang kapangyarihan. Nagsisimula ito kapag nahanap mo ang iyong sarili na mas madaling huminga, mas malalim na natutulog, ngumingiti ng walang dahilan maliban sa pagbabalik ng pag-asa. Ganyan magpagaling ang langit, dahan-dahan, malumanay, ganap. Anak ko, ang lunas mula sa langit ay hindi dumarating sa pamamagitan ng pagsisikap. Dumarating ito sa pamamagitan ng pagsuko. Hindi ito maaring pahirapan, tanging matatanggap lamang. Hindi mo kailangang manalangin ng tamang nga salita o patunayan ang iyong sarili na karapat-dapat. Ang tanging susi na nakbubukas nito ay tiwala. Kapag naniniwala ka na ako kung sino ang sinasabi kong ako, kapag binitawan mo ang pagdududa na nagsasabing baka hindi para sa akin, ang ilog ay nagsisimulang dumaloy ng walang hadlang, wala akong ipinakakay sa iyo. Naibigay ko na ang lahat ng aking sarili para sa iyo. Hayaan mong tumagos ang aking mga salita sa iyong espiritu na parang ulan sa tuyong lupa. Hayaan mong punan nito ang mga bita na ginawa ng sakit. Hayaan mong ibalik nito ang sinira ng takot. Hayaan mong abutin nito kahit ang mga alaala na masakit pa rin kapag naisip mo. Ang aking lunas ay umaabot kung saan hindi kaya ngang panahon. Ang aking lunas ay nag-ayos ng hindi mahahawakan ng kamay ng tao. Ang aking lunas ay nagbibigay buhay sa inaakala mong tapos na. Ang gamot ng langit ay pag-ibig. Ang tunok nito ay kapatawaran. Ang lakas nito ay awa. Ang kapayapaan nito ay ako. Malalaman mo na kapag pumasok ang aking pag-ibig, walang puwang ang pait,
Kapag pinuno kang aking kapayapaan, nawawalan ng boses ang takot. Kapag tinakpan ka nga aking awa, hindi ka na maring akusahan ng pagkakasala. Ito ay hindi imahinasyon. Ito ay pagbabago. Ito ang paraan kung paano magpagaling ang langit. Nagsasalita ako sa iyo nang malumanay dahil pagod na ang iyong puso sa pakikipaglaban. Sinubukan mong pagalingin ang iyong sarili sa pamamagitan ng pagsisikap, sa pamamagitan ng nga tao, sa pamamagitan ng panahon, ngunit ang pagaling ay dumarating lamang kapag nagpapahinga ka sa akin. Hinihiling ko sa iyo ngayon na bitawan ang pag-iisip na kailangan mong ayusin ang iyong sarili bago ka lumapit. Lumapit ka kung ano ka man kasama ang iyong sugat, iyong kahinaan, iyong pagkalito, iyong pagkakasala, hindi kita itataboy. Bukas ang aking braso, nakaabot ang aking kamay, at ang aking espiritu ay nahihintay na ibuhos ang lunas sa bawat sulok ng iyong buhay. Hindi ito isang bagay na kailangan mong hintayin ng maraming taon. Hindi ito isang bagay na magsisimula sa lalong madaling panahon. Nagsisimula ito ngayon, sa mismong sandaling ito, habang naniniwala ka na ito ay totoo. Ang tunog nga aking mga salita ay nagdadalang kapangyarihan ng pagaling. Ang presensya na bumabalot sa iyo ay ang katibayan na lumapit na ang langit. Ang liwanag na iyong nararamdaman, ang kalmadong nananahan sa loob mo ay hindi isang emosyon. Ito ay isang tanda na naabot ka ng ang lunas. Huwag mong tanungin ito. Huwag mong hayang kumbinsihin kang kaaway na walang nangyayari. Nakikitang pananampalataya ang hindi pa nakikitang mga mata. Ang aking kapangyarihan ay kumikilos sa katahimikan bago ito maging nakikita sa paningin. Bawat panalangin na iyong idinalangin, bawat luha na iyong ibinuhos, bawat sandali na iyong tiniis sa sakit, ay nahanda ng daan para dito. Hindi ito darating, anak ko. Dumating na ito, ang sagot na hinihintay mo, ang haplos na iyong inaasam, ang kapayapaan na iyong hinahabol. Narito na, inilabas na ito ngang langit. Dinala ito ng aking espiritu sa iyo. Ang kailangan mo lang gawin ay bumulong. Tinatanggap ko ito. At kapag ginawa mo, mararamdaman mo ito, ang init ng aking presensya na bumabalot sa iyo, ang liwanag ng aking pag-ibig na pumapaligid sa iyo, ang lakas ng aking espiritu na nag-aangat sa iyo. Iyan ang lunas ng langit na dumadaloy sa iyo. Iyan ang biyaya na gumagawa ng kung ano lamang ang kayang gawin ng biyaya. Hindi ka nakatulad ng dati noong nagsimula kang magbasa. Nagsimula na ang pagaling. Kumikilos na ang pagpapanumbalik. Ang pinto na tila sarado ay muling nakbukas. Ikaw ay minamahal ng walang sukat. Pinagaling ng higit sa dahilan, pinili ng walang pagdududa. Ang lunas ay naipadala na at dala nito ang iyong pangalan. Tapos na, nagawa na sa iyo na ito, anak ko, nakikita kita. Mula pa sa simula sa bawat kagalakan at bawat tahimik na sakit. Pinanud kitang maglakat sa mga araw na tila malayo ang sikat ngang araw hanggang sa mga gabi na ang bigat ng mundo ay mabigat na pumipindot sa iyong dibdib. Natutunan mong itago ng mabuti ang iyong sakit, ngumiti kapag gusto mong umiyak, magpatuloy kapag ubos na ang iyong lakas, ngunit hindi ako kailanman nalinlang ng iyong maskara. Nakita ko ang sakit na hindi mo kailanman sinabi. Nakita ko ang mga gabi na akala mo ay hindi mo malalampasan. Nakita
ko ang bawat luha na bumaksak na hindi nakita nga, iba at tinipon ko ang bawat isa. Walang isang pata na nakalimutan sa pusong langit. Maimga, sandali na umupo kang mag-isa at bumulong. Panginoon, nasaan ka? Nakikita mo ba ako? Narinig kita sa bawat pagkakataon kahit na walang tuno na lumabas sa iyong mga labi. Narinig ko ang sigaw ng iyong kaluluwa. Bawat hininga na nanginginig sa kalungkutan ay isang panalangin na umabot sa aking trono. Akala mo nawala ang iyong mga panalangin sa katahimikan, ngunit umabot ito sa akin bago mo pa man matapos. Kasama mo ako sa bawat sandali na tila hindi makayanan ang sakit. Noong nasira ang iyong puso at hindi mo may paliwanag kung bakit. Noong gusto mong sumuko ngunit nagpatuloy ka pa rin. Alam ko ang pagtanggi na sumugat sa iyo. Ang masalitang napakalalim ngang iwan na kahit ngayon ay nananatili ang kanilang alingaw-ngaw. Alam ko ang pagkabigo na nagtanong sa iyong halaga, ang pagtataksil na sumira sa iyong tiwala, ang kalungkutan na nagparamdam sa iyo na hindi ka nakikita. Alam ko ang sakit na nagpapahirap sa iyong katawan at ang mga pag-iisip na nagpapabigat sa iyong isipan. Nakita ko kung paano kinakapit ng pagkabalisa ang iyong puso sa mga tahimik na oras. Kung paano bumubulong ang pagkakasalanang mga kasinungalingan na hindi kakarapat-dapat sa pag-ibig. Ngunit pakinggan mo ako ngayon, minamahal ko. Hindi ka nakalimutan at hindi ka hindi karapat-dapat. Hindi ka kailanman naging malayo sa aking abot. Bawat peklat sa iyong puso ay alam ko. Bawat sakit na hindi mo mapangalanan ay malinaw sa aking mga mata. Hindi ka lamang isang kaluluwa sa gitnang marami. Ikaw ay akin. Ikaw ang isa na aking binuo nang may pag-iingat. Ang isa na aking dinala sa mga bagyo na hindi nakitang iba. Nung akala mo walang nakakaintindi, lubos kong naintindihan. Nung akala mo walang nagmamalasakit, mas malalim akong nagmalasakit kaysa sa iyong maisip. Hindi ka kailanman nag-isa sa iyong pagdurusa. Hindi kahit sa isang tibo ngang puso. Nagtataka ka kung bakit hindi ko inalis ang sakit ng mas maaga. Bakit hinayaan kong manatili ang magabingang kalungkutan. Anak ko, hindi ito dahil sa hindi kita mahal. Masyado kitang mahal para hayaang masayang ang sakit. Kahit samga, sandali na pakiramdam mo ay sira ka na. Lihim akong kumikilos na humuhubog ng isang bagay na maganda mula sa iyong mga abo. Bawat sugat na iyong tiniis, bawat luha na iyong iniyak ay naging bahagi ng isang mas malaking layunin na hindi mo pa nakikita. Alam ko na mabigat ang pasanin ng heartbreak. Alam ko ang habdingang pagkawala na hindi lubos na nawawala. Ang mga alaala na umuulit na parang isang kanta na nais mong tumigil. Ngunit hindi ako malayo sa mga alaalang iyon. Nasalop ako ngang maito. Kasama mo ako noong ginawa ang maito at kasama mo ako habang nagihilom ang maito. Walang nangyari sa iyo na hindi nakitang langit. Ang sakit na tila walang katapusan ay muling isinusulat ngayon ng biyaya. Ang magabi na tila walang laman ay pinupuno muli ng liwanag. Maraming beses mo akong tinanong, Panginoon, kailan darating ang pagaling? Nagsimula na ito kahit na hindi mo ito nararamdaman. Ang pagaling ay hindi laging biglaan. Minsan ito ay dahan-dahang nabubukas tulad ng bukang liwewe pagkatapos ng pinakamahabang gabi. Nagsisimula ito kapag binitawan mo ang iyong sakit sa akin, kapag itinigil mo ang pag-aalaga sa kung ano ang hindi dapat manatili sa iyong makamay.
Nagsisimula ito kapag naniniwala ka na kaya kong kunin ang nakasakit sa iyo at gawin itong lakas. Sinabi sa iyo ng mundo na maging matatag, magpatuloy, magpanggap na maayos ka. Ngunit hindi ko hinihiling ang iyong lakas. Hinihiling ko ang iyong pagsuko. Hindi mo kailangang patunayan ang anuman sa akin. Alam ko na ang lalim ngang iyong sakit at ang lalim ngang iyong puso. Matagal ka nang lumaban, minamahal ko. Hayaan mong ako naman ang lumaban para sa iyo ngayon. Hayaan mong dalhin ko ang sakit na nagpabigat sa iyo sa loob ng maraming taon. Hayaan mong pagalingin ko ang hindi kayang pagalingin ng panahon. Nakita ko ang mga araw na tila dayuhan sa iyo ang kagalakan. Nakita ko ang mga umaga na tila imposible ang bumangon. Nakita ko ang mga sandali na pakiramdam mo ay isang kabiguan. Noong ikinumpara mo ang iyong sarili sa iba at naramdamang maliit, noong nilunot ng ingay ng mundo ang tahimik na katotohanan na ikaw ay minamahal. Naniwala ka sa mga kasinungalingan na nagsasabing masyado kang sira para maging buo muli, masyadong malayo para bumalik, masyadong nasira para mahalin ng lubusan. Ngunit nagsasalita akong katotohanan sa iyo ngayon. Hindi ka masyadong sira, ikaw ay muling ginagawa. Ang mabita sa iyong puso ay hindi matandangang pagkatalo. Sila ay malugar kung saan papasok ang aking liwanag. Ang maluhang iyong iniyak ay hindi nasayang. Sila ay mabutongang pagpapanibago bawat bahagi. Muna masakit ay isang lugar kung saan malapit ng manahan ang aking awa. Hindi ako nahihiya sa iyong sakit. Ipinagmamalaki ko ang iyong pagtitiis. Patuloy kang naniwala nung mas madaling sumuko. Patuloy kang umasa kahit na parang kahangalan ang pag-asa. Ang pagsisikap na iyon, kahit maliit, ay umakit ng atensyon ng langit. Anak ko, hayaan mong sabihin ko sa iyo kung ano ang nakikita ko kapag tinitingnan kita. Hindi ko nakikita ang isang kaluluwang durok ng buhay. Nakikita ko ang isang mandirigma na nakatayo pa rin. Hindi ko nakikita ang kabiguan. Nakikita ko ang pananampalataya na tumangging mamatay. Hindi ko nakikita ang kahihiyan. Nakikita ko ang katapangan. Hindi ko nakikita ang kahinaan. Nakikita ko ang imahengang aking lakas na nasasalamin sa iyong mapeklat. Ang mapeklat na iyon ay hindi matanda ng pagkatalo. Sila ay mga paalala na nakaligtas ka, na narito ka pa rin, na hinawakan kang aking biyaya. Hindi mo kailangang magtago sa akin. Walang sugat na tatalikuran ko. Walang kwentong masyadong madilim para sa aking liwanag. Gusto kong dalhin mo sa akin ang sakit, ang galit, ang pagkalito, ang mga alaala na itinatago mo kahit sa iyong sarili. Dalhin mo sila sa aking mga kamay. Hindi kita hahatulan, lilinisin kita. Hindi kita itatawil, ibabalik kita. Kahit ngayon, anak ko, malapit ako sa mga may sirang puso. Tinatalian ko ang iyong mga sugat bawat piraso, bawat sandali. Maari kang makaramdam ng init sa loop o isang biglang kalmadong bumabalot sa iyo. Iyon ang aking presensya, ang aking kapangyarihan sa pagpapagaling na humahaplos sa mga lugar na akala mo ay hindi na kailanman magiging buo muli. Ikaw ay pinagagaling hindi lamang sa iyong katawan, kundi sa iyong kaluluwa, sa iyong mainiisip, sa iyong puso. Nakita ko ang sakit na hindi mo kailanman sinabi. Nakita ko
Ang mga gabi na akala mo ay hindi mo maalampasan. Nakita kita noong niyakap mo ang iyong sarili at tahimik na umiyak para walang makarinig. Nakita kita noong gusto mong manalangin, ngunit hindi lumabas ang masalita. Nakita kita noong ngumiti ka sa publiko at umiyak sa pribado. Nakita ko ang lahat at hindi ako tumalikod. Kasama mo ako sa mga sandaling iyon. Binuhat kita noong akala mo wala nang bumubuhat. Bumulong ako ang kapayapaan sa iyong isipan noong hindi ka makatulog. Inangat kita noong ubos na ang iyong lakas. Bawat sandali na pakiramdam mo ay pinabayaan ka ay isang sandali na dinadala kita sa gitna ng bayo. Hindi ka nakalimutan, minamahal, hindi kailanman. Ngayon, hayaang magpatuloy ang pagaling. Hayaang pumasok ang liwanag, hayaang punan ang aking pag-ibig, ang bawat nakatagong sugat. Ang sakit na gustong tukuyin ka ay malapit nang maging isang patutu ang aking katapatan. Hindi ka laging makakaramdam ng ganito. Aalis ang kabigatan, maglalaho ang takot, ang kagalakan na akala mo ay nawala, ay babalik na mas maliwanag kaysa dati. Nakikita ka, minamahal ka, pinagagaling ka, ang masugat na dating dumudugo ay isang araw ay magniningning bilang patunay na hindi ka kailanman nag-iisa, na ang langit ay kasama mo sa lahat ng oras. Minamahal kong anak, iabot mo ang iyong kamay sa akin. Narito ako, mas malapit kaysa sa iyong hininga, mas malapit kaysa sa iyong mga inisip. Nakatayo ako, sa harap mo na nakaabot ang aking kamay. Ang parehong kamay na minsan ay umabot sa mga bagyo ng dagat. Ang parehong kamay na nag-angat sa mga nahulog. Ang parehong kamay na nagputol ng tinapay upang pakainin ang mga nagugutom. Ang aking kamay ay nakaunat sa iyo ngayon, hindi bilang isang simbolo, hindi bilang isang kwento, kundi bilang buhay na kapangyarihan. Hawakan mo ang aking kamay at tanggapin ang ipinadala ng langit para sa iyo. Ang sandaling ito ay banal. Ang sandaling ito ay totoo. Ang buong langit ay nanonood habang nagpapasya kang umabot, habang pinipili mo ang pananampalataya kaysa takot, pag-asa kaysa pagdududa, at pag-ibig kaysa kawalan ng pag-asa. Tingnan mo ang aking kamay, anak. Tingnan mo ang mga markang nananatili. Hindi sila mga sugat ng pagkatalo. Sila ay tanda ng tagumpay. Ang mapaklat ay ang patunay ng pag-ibig na walang katapusan. Ikinikwento nila kung gaano kalayo ang aking handang puntahan upang ilaktas ka, pakalangan ka, gawin kang bumuli. Ang mapako na tumuso sa akin ay hindi nagtapos sa aking kapangyarihan. Ipinahayag nila ito. Ang dating sakit ay naging mismong pinakmumulan ng pagaling. Ang dating mukhang kamatayan ay naging bukal ng buhay. Ang mga markang iyong sa aking mga kamay, ang pintuan kung saan dumadaloy ang iyong pagaling kahit ngayon. Tiningnan mo ang iyong buhay at nakita ang pagkasira, ngunit gusto kong tingnan mo muli. Tingnan mo ang aking kamay na umaabot sa bawat basak na lugar, kinokolekta ang mapiraso ng malumanay, ng may pagmamahal, ng walang pahusga. Ang aking kamay ay nagtataglay pa rin ng kapangyarihan na nagsalita ng liwanag sa kadiliman, ang lakas na nag-angat ng nilikha. Walang makakalaban sa haplos nito. Kapag hinipo ko, lumuluwag ang sakit. Kapag hinipo ko, nanginginig ang takot. Kapag inipo ko, ang imposible ay nagsisimulang mabuhay muli. Anak ko, huwag mong isipin na ang pananampalataya ay dapat maging malakas o walang kapintasan para kumilos ang aking kapangyarihan. Kahit isang bulong ng paniniwala ay sapat na.
Kahit ang pinakamaliit na kislap ka pag-asa ay maring magbukas ka pinto sa mga himala. Alalahanin mo ang babaeng humipo sa laylayan ng aking damit sa gitna ng maraming tao. Hindi siya sumigaw, hindi siya humingi, ngunit simpleng umabot lang siya. Naniwala siya na isang haplos ay maring magbago na lahat at nagbago na. Ang kapangyarihan ng langit ay dumaloy sa kanya dahil ang pananampalataya, gaano man nanginginig, ay laging kumukonekta sa aking pag-ibig. Kaya ngayon sinasabi ko sa iyo, umabot ka sa akin. Maaring hindi mo ako makita ngang iyong nga mata, ngunit alam ngang iyong espiritu ang aking presensya. Iunat mo ang iyong kamay sa pananampalataya. Kahit napakiramdam mo ay mahina ang iyong pananampalataya. Ang kilos ng pag-abot ay sapat na. Ang paggalaw ng iyong puso patungo sa akin ang kailangan ko lang. Habang umaabot ka, ang aking kamay ay nagsasara na sa iyo. Hindi ka umaabot sa kawalan. Hinahawakan mo ang kawalang hanggan. Damhin mo ang init ng aking pag-ibig na gumagalaw sa iyo. Hindi ito iyong imahinasyon. Ito ang hininga ng langit na dumadaloy sa espasyo sa pagitan natin. Binubuhos ko ang lakas sa iyong kahinaan, liwanag sa iyong kadiliman, kapayapaan sa iyong kaguluhan. Ang aking kamay ay nagdadala hindi lamang ng pagaling, kundi ng pagpapanibago. Dala nito ang lahat ng akala mo ay nawala. Dala nito ang kapatawaran sa bawat pagkakamali, kalayaan sa bawat tanikala, at pag-asa para sa bawat bukas. Nakikita mo ba ang mga peklat na ito? Hindi sila mga paalala ng sakit, kundi mga pangakong natupad. Sinasabi nila sa iyo na nasakop ko na ang iyong kinatatakutan. Sinasabi nila sa iyo na ang pagdurusa ay walang huling salita. Pinanatili ko ang mga markang ito hindi dahil kailangan ko sila, kundi dahil kailangan mo. Upang kapag nagdududa ka, maalala mo na alam ko kung ano ang ibig sabihin ng masaktan, tumugo, umiyak at magtagumpay pa rin. Hindi ko iniwan ang aking sakit. Ginawa ko itong kaluwalhatian at iyon ang ginagawa ko para sa iyo ngayon. Kapag hinawakan mo ang aking kamay, hinahawakan mo ang tagumpay. Hinahawakan mo ang parehong kapangyarihan na gumulong sa bato. Ang parehong lakas na tumalo sa kamatayan mismo. Hinahawakan mo ang buhay na hindi natatapos. Bawat bahagi mo na naramdamang patay o manhit o nakalimutan ay magsisimulang magising sa ilalim ng aking haplos. Ang mga lugar na masakit ay magsisimulang lumambot. Ang kabigatan na nakaupo sa iyong dibdib ay magsisimulang umalis. Ang liwanag na lumabo sa iyong mga mata ay magsisimulang magniningning muli. Anak, hindi ako isang malayong figura na naghihintay na umakyat ka sa akin. Ako ang Diyos na bumaba, na lumuhod sa tabi mo, na umabot sa iyong sakit upang hindi mo na kailangang harapin ito ng mag-isa. Ang aking kamay ay hindi masyadong mataas para maabot mo, ni masyadong malayo para hanapin mo. Kahit ngayon, habang nagbabasa ka, pumapaligid sa iyo ang aking presensya. Maari kang makaramdam ng tingling na init sa iyong makamay, isang kalmado sa iyong puso, isang banayad na kapayapaan na bumabalot sa iyo. Ako iyon. Iyon ang aking kamay na nakapatong sa iyo, nagpapagaling sa iyo, nagpapanumbalik sa iyo. Huwag mong hayaang sabihin sa iyong takot na ito ay masyadong simple. Ang aking kapangyarihan ay simple dahil simple ang pag-ibig. Hindi mo kailangan ng ritual.
Hindi mo kailangan ng perpeksyon. Hindi mo kailangan maging handa. Kailangan mo lamang tumugon. Buksan mo ang iyong kamay. Buksan mo ang iyong puso. Hayaan mo akong pumasok. Kapag ginawa mo, ang lunas na ipinadala ng langit ay magmamadaling salubungin ka. Dumadaloy ito sa bawat bahagi ng iyong pagkatao na parang liwanag sa salamin. Pinupuno ang bawat sulok hanggang sa walang kadilimang natitira. Sa bawat pag-abot mo sa akin, kumikilos ang langit. Lumalapit ang mga anghel, dala ang kapayapaan at lakas. Nagbabago ang hangin dahil kinikilala mismo ngang nilikha ang haplos ng gumawa nito. Ang kamay na humubog ng makalawakan ay hawak ngayon ang iyong nanginginig na mga daliri ng may pag-iingat. Ang parehong kamay na humubog ng nga bundok ay sinusundan ngayon ang balangkas ng iyong puso na nagpapaalala sa iyo na hindi ka nakalimutang luwat. Ikaw ang aking obra maestra at hindi pa ako tapos sa iyo. Umabot ka sa akin sa pananampalataya kahit na ang iyong pananampalataya ay isang bulong lamang. Sapat na iyon. Kahit na ang kaya mo lang ay isang buntong hininga, naririnig ko ito. Kahit na ang kaya mo lang sabihin ay Jesus, tulungan mo ako, sumasagot ako. Bawat maliit na pag-abot ay sinasalubong ng aking dakilang pag-ibig. Gumawa kang isang hakbang at gumagawa akan 1,000 patungo sa iyo. Itaas mo ang iyong kamay at itataas ko ang bigat na dumurog sa iyo sa loop ng maraming taon. Buksan mo ang iyong puso at pupunuin ko ito ng kapayapaan na hindi kayang kunin ng anumang bagyo. Minamahal ko, damhin mo ang aking kamay ngayon. Ito ay matatag, malakas, buhay. Nananatili ang mga marka, hindi bilang mapaalala ng sakit, kundi bilang patunay na totoo ang pagtubos. Mula sa mga markang iyon ay dumadaloy ang liwanag na hindi kumukupas. Ang liwanag na iyon ay humahaplos sa iyo ngayon. Tumutulo ito sa mga bitak na iyong kaluluwa, inaayos ang nasira, binubuhay ang nawala. Bawat bahagi mo na naramdamang hindi na maayos ay ibinabalik. Ang kapangyarihan ng langit ay gumagalaw sa iyo ng kasing. Tiyak na gumalaw ito sa mga mata ng bulak na lalaki at sa balat ng ketongin. Isang himala na ang nagaganap. Hawakan mo ang aking kamay at huwag kang bibitaw. Kapag muling tumaas ang takot, kumapit ka ng mas mahigpit. Kapag bumulong ang pagdududa, alalahanin ang init na nararamdaman mo ngayon. Kapag sinabi sa iyong mundo na ito ay isang pakiramdam lamang, alalahanin na hindi, ako isang pakiramdam, ako ay katotohanan. Ang aking kamay ay hindi lamang umaabot para sa sandaling ito. Umaabot ito para sa kawalang hanggan. Sasamahan kita, gagabayan kita, at bubuhatin kita kapag pagod ka.